series na to, ipapakita ko sa inyo paano ang steps para makapag tayo mga driver maka-deliver ng meatload sa Amerika. Ang US kasi guys, napaka-stricto nila sa lahat ng mga meats, poultry at saka livestock na papasok sa kanilang bansa ay subject to inspection. So ito ay meat, fresh beef cuts to, baka, Canadian beef, subject for meat inspection. Unfortunately kasi guys, dun sa yung panahon sa training ko, hindi ako nagkaroon ng meat load. So kung nagkaroon lang sana ako ng meat load, alam ko sana paano ang gawin, no? Ang steps. Ang nangyari is, nung binigyan ako ng meat load last week, first time ko yun. May mga instruction sila sa app namin dito sa cellphone kung ano ang gagawin. Ang nangyari, mas gusto ko kasi na bukod sa instructions, no, ay actual kong ma-experience. So unfortunately nga, doon sa nung time na may kasama akong instructor doon sa training ko, highway training, talagang ninanais ko na magkaroon ng meat load, pero hindi kami nabigyan ng meat load, so hindi ko na experience. Yun nga, last week nabigyan ako ng meat load, tapos ngayon ang steps ay talagang tinatanong-tanong ko, inaaral-aral ko, no. Salamat kay J Luces, siya ang napagtanungan ko, siya ang nag-guide sa akin. Tumutugma naman doon sa mga instructions ng company app namin. First, pag meat load, siyempre, no, pick upin mo doon sa company kung saan ang nagkarga. Itong sa amin, loaded trailer na to. So pagdating namin doon sa customer, ready na siya, nakapark na sa yard. So i-pick up na lang namin ang trailer. Ang trailer po ay naka-seal siya. Sealed. Tapos paglabas mo sa guard, i-break nila ang seal kasi parang i-check nila, tingnan. So yung time na ma-open mo yung trailer, chance mo na rin yun na ma-secure yung load. So nilalagyan ko po ng load bars para hindi siya uurong, kasi po ang load na to, ang first time ko na load is 20 pallets lang. Ang second, ito is 21. So yung 21 pallets hanggang dun lang sa may tandem na gulong, no, hindi siya punuan. So may tendency na mag-move siya pa backwards. Lalagyan natin ng load bar para ma-secure siya. So once ma-secure natin, i-close na natin yung trailer door, tapos i-seal ng guard, or ikaw, basta dalawa kayo, i-seal mo. Tapos i-maintain mo lang yung set temperature sa trailer. Halimbawa ito is 28 degrees Fahrenheit. So may set point siya na temperature. So i-monitor mo na yon. While on transit ka, en route ka sa customer, palagi mong babantayan yung ilaw sa reefer mo. Meaning okay yan, dapat palaging green yan. Time to time, on route mo, example may tumawag, good morning, I'm good, thank you. No, I'm here at the dock, but they did not start it yet. They told me to just wait here in the truck, and then they will just come and give me my paperwork once I'm done. I already talked to the dispatcher yesterday. When we did the meat inspection, I saw a lot of blood stains, so this requires a trailer wash. So I did not see a trailer wash in my app. It's my first time here. I'm a new driver, so I don't know any in the area. I assume you guys know everything, you know. So like last week after my live unload with the meat, I saw in the herd that I will be heading to a nearby truck wash. I'm in West Chicago, not Chicago. In the routing, I can see 59, I-80. I don't know, sir. Again, I told you, yeah, it's my first time here. I'm a new driver. I don't know the area. 630-497-9274. Okay, ultimate wash, Illinois. Which result would you like? Monitor mo yung temperature, yung green light na yun ang palagi mong babantayan. Kasi kung mag-amber yan, may something wrong. So far, hindi naman ako nagka-amber hanggang sa dumating ako sa mga delivery ko. Yung first delivery ko na meat, hindi nagka-amber light, tapos ngayon hindi
problema, no, na bigyan ng sakit ng ulo. First is pag dating mo sa border, sa country border, ako dumaan ako sa Windsor, sa Detroit, Michigan border. After sa officer, dun sa border officer, sasabihan ka na mag-report ka doon sa parang agriculture office or building, kasi kailangan nilang matingnan ang documents mo. So yun ang ibig sabihin sa mga instructions na kailangan mong magpa-stamp pag nandun ka sa border. Yun ang ibig sabihin. So after sa border officer, yung papasok ka ng gate, bigay mo yung passport mo or PR card or resident card, ganyan. So pag malaman kasi nila na ang karga mo ay kailangan i-inspect. So meat load, poultry at saka livestock, so subject for inspection. So kailangan mo ng stamp. So after sa officer, sabihan ka nila nga mag-park doon sa parking area. Is done, sir? Yep, okay. Ang parking is after sa officer, may daan doon na papunta ng X-ray sa right. Tapos kasi yung sa left, yun na yung exit ng facility para pupunta ka na doon sa highway, outside na sa interstate. So instead sa left ka, doon ka sa right, papasok ka doon sa may X-ray na lane. Pero after doon, pagpasok mo sa X-ray na lane, maghihiwalay na yun doon sa unahan. So may pa X-ray, may doon sa parking, CBP, Customs Border, parang ganyan. Ibaybayin mo lang yung sa left side hanggang sa umabot ka doon sa may malaking parking area. After doon sa parking area, mag-park ka, tapos pupunta ka doon sa parang building. So dalhin mo lahat ng papeles mo, yung meet na documents, yung passport, yung ACE manifest mo, dalhin mo doon, tapos ibigay mo sa officer. May naghihintay doon. Hindi ka talagang pupunta doon sa opisina. Doon pa lang sa pintuan, ibigay mo lang sa officer, tapos lagyan mo ng cellphone number ang ACE manifest mo. Tapos sabihan ka na go back sa truck mo, hintay ka lang ng tawag. So babalik ka sa truck. Ako naghintay ako ng mga almost 1 hour. Depende siguro. So gaano ka busy. So 1 hour, tumawag sila na, is this Marlon? Sabi niya, you're good. So come and pick up your documents. Pumunta ako doon, same door, doon sa binigyan ko. Doon ko kinuha yung papel. Tapos after sa stamp na yon, lalabas ka na ng facility. So before ka lalabas, dadaan ka ulit ng gate. Pero yung gate na yon, kahilera doon sa yung first initial gate na dinaanan mo. Pero yung sa gate na yon, ibigay mo lang yung nakastamp nila na doon sa ACE. So lalabas ka na ngayon ng facility, doon ka na sa left side, yung palabasan na ng interstate. After doon sa border, ikaw ay mag-proceed sa meat inspection facility. Ang meat inspection facility ay unahan lang. Ang facility ay pangalan ay Border City Meat Inspection. So mga kuan lang siya, mga 15 minutes drive. So Border City Inspection Facility. So mag-proceed ka doon sa meat inspection. Pagdating doon sa facility, ibigay mo ulit yung papel mo, lahat ng papel mo doon sa may parang kuan sila, container na office. So sabihan ka nila na anong door ka mag-dock para sa inspection. So sa akin, sinabihan ako na door 12. So yun nga, tatanungin mo kung i-break mo ba yung seal or sila. So kasi first time ko nung time na yon. So ako ang mag-break. Nag-back up muna ako, tapos pag na-align ko na, kinat ko yung seal, inopen ko yung door, binack up ko na sa door nila, tapos magsimula na sila mag-inspection. Maghintay lang ako sa truck, maghintay ka lang, tapos once malalaman mo kasi na tapos na, kasi mag-green na yung sa door, no, sa dock door. Tapos syempre i-double check mo, titingnan mo doon kung yung rampa nila naka-disengage na. Ibig sabihin tapos na. Pwede mo nang i-forward, i-check mo ulit yung
i-secure mo, secure mo yung load, no, load bar, kasi baka hindi nila binalik. Tapos i-close mo yung trailer, tapos hintayin mo sila. Ibigay nila yung documents mo, tapos ilagay mo ulit yung seal. May pangalawang seal na ibigay yung customer doon pa lang sa pag-pick up mo. So yun nga, after that, mag-proceed ka na doon sa customer. Kaya nandito ako sa customer, yung final destination na. Nung sa first load ko, ang 20 pallets, doon sa inspection pa lang, binawasan nila ng 5 pallets kasi nga may E. coli na bacteria. So hindi siya dapat mapunta sa mga consumer, no. Yung 20 pallets ko sa first load, 15 na lang ang diniliver ko kasi ang 5 may E. coli siya na bacteria. So hinold nila. Ito naman 21 pallets, walang bacteria. Lahat ng 21 pallets is ngayon ina-unload nila. Mangyayari after mag-unloading, magpa-trailer wash kasi nga sometimes may mga maraming blood stains. Nakikita ko mga dugo sa trailer floor. So kailangan talaga ng trailer wash kasi nga ako ay pupunta sa ibang customer, mag-load naman ng parang mga bread products kasi gagamitin ang reefer van back to Canada. I think yun lang guys. Mas maganda kasi na ang steps, no, maipapakita ko katulad ko parang nung pagtanggap ko ng information na meatload. So ang feeling ko, paano ba to? Hindi ko na experience to, parang, pero salamat naman kay Jay Luces, nag-guide siya sa akin. Tumutugma talaga doon sa mga instructions dito sa app. So kaya ginawa ko to na content para at least sa mga bagong drivers dyan or sa mga drivers na hindi pa nagka meatload, at least may reference kayo. Doon nga sa pag meat inspections ko kahapon, may owner operator akong nakasabay. 15 years na siyang nag-drive ng truck pero first time niya mag meat load. So yun, nagtanong siya sa akin, nasabihan ko na rin siya kung paano kasi nga naka-experience na ako last week. Kahit at least papaano makatulong to na content, no, para sa magkakaroon ng meat load. So yun lang guys, thank you very much, keep safe, keep on trucking, and see you in my next video. Bye. Take exit 122 on the right toward Manuga.